mga kaspero. So, andito tayo ngayon sa Sico Island. So, dito tayo sa Carpin Bank. So, nagbiyahe kami kagabi, mga alas 10. Hindi na ako nakapag-video kasi madilim yung biyahe. At ngayon, time check natin, alas 6. Dito na tayo sa spot. So, yung bangkang dala namin, bali 4 na maliit, isang malaki. Ayan. Yan kay Tutu Buding. Si Master Dodoy papahinga kasi siya yung nag-drive kagabi. Yan siya. Yan si Master Carlo. Shout out sa mga taga Boracay. Yung utol niya. Yun si Kuya, magtutrolling muna. Malay mo makahuli. Ayan si Toto. Guding. Yan. Yan yung bangka niya. Yes. Yan si Kairnan. Yun. Good morning, good morning. Kay Master Kyle, Shark Fishing Vlog yan sa Kalam. Siyempre si ang kaangas natin. Diyan, Karandi. Ito yung utol ni Kuya Dods. Ayan. Good morning. Siyempre yung mga local spiro natin sa Boracay. Ayan. Morning. Yun. Si Bonbon. Ayan si Master Danny. Nagda-dive na. Ngayon. Ayan. Back to drive. Yung isa pa isi-isi lang. Oh. Master X. Si Master Jobert nandito na rin. Morning. Ayan. Si Master RJ. Uy, dandahan lang. Madikit. Madikit. So, ito yung mga styro namin mga kaspero. Ayan. Yan. Tapos doon yung mga pana. Uy. Sana all. Oh, bago. May tatak pa, ay may price pa eh. Dito na tinibay ng mga ano sa ano to. Sa Sico Island. Sana. Yan, so magbibihis na rin ako mga kaspero. Good morning mga kaspero. Ito na yung Sico Island na tinatawag. Nandito na tayo. Pababa tayo at saka magpapaalam ulit. Kasi nung nakaraan, nagdayo tayo dito, nagpaalam kami. So ngayon magpapaalam ulit kami para sureball na papayagan kami. Yan, so aakyat tayo doon. Tingnan nyo yung beach mga kaspero, ang ganda oh. Ayan. Walang tao. So aakyat tayo doon sa taas para doon tayo magpapaalam. Ayan, dito na tayo. Ang ganda ng island na to mga kaspero. Lahat dito mangingisda rin. Ayan, yung mga styro, ayan o. Ayan. Ayan, tingnan natin kung nandito sila. Tinawag namin doon, wala. Ayan yung Buddy, come on. Ayan yung bantay dito, isang aso. Andun sila mga kaspero. So pupuntahan natin. Yun. Good morning. Ang pangalan mo sir? Sir? Ang pangalan mo? Si Ruli. Ayun, si Ruli. Yan, bantay dito yan sa Sico. Sir, pangalan sir? Byron. Ayan, shoutout kay Bro Byron na bantay dito. Tsaka siyempre sa... Ikaw yung pinaka-head sir? Ayun, kay sir... Uno. Ayun, shoutout kay Nonong. Thank you. At paalam kami. Ayan, so maglalagbok muna kami dito mga kaspero. Pati atong kibahan nito ba? Ilagbok. Ilagbok lang tanan. Sa Tarlin. Ano ngaran kanyang bakaw? Lumarlin amon Ablo Marlin ay. Lumarlin 1. Bakang Okay. Okay mga kaspero.
doon tayo mag-uumpisa kasi yung Agos punta rito. So si Master Dan si Master RJ yung kasama ko. Sa kabilang bangka si Master Jubert, si Bunbun, si Master X, saka si Master Kyle. Ayan. Yung isa naman yung mga kasama ni Boss Carlo. Okay, tara let's. Okay, lulusong na tayo mga kaspero. Yung gamit nating pana, itong Rabalid 130. Yan. Yan. Sana swertihin tayo ngayon, araw. Let's go.
Doggy. Ha. One down. Whew.
lang ako igo. Ah.
Pero grabe yung nangyari sa lugar na to. Tingnan nyo yung mga isda sa ilalim, ang daming namatay. Di natin alam kung anong nangyari dito. Siguro mga dynamite fishing ito mga kaspero. Maraming mga rainbow runner, GT na patay doon sa ilalim. Tingnan natin. Grabe. Kawawa naman. Sayang yung mga isda mga kaspero. 10 lang to kinuha ko, yung isa. Marami doon sa ilalim. Oh, ewan ko kung pakinabangan pa to. Bali, ito na mga kaspero, sinisid ko na. Siguro yung lalim na to nasa 20 meters na. Kaya siguro hindi nila nakuha ito lahat dahil sa kalaliman. Siguro yung mga nakuha nila yung mga lumutang na. Grabe. Tayong mga spero, yung mga manumanong namamana, nagpapakahirap tayong pumana ng isda. Pero samantalang ito, parang grabe nakakapaglumo mga kaspero. Ang hirap tanggapin na nasasayang yung mga isda na ito. At ito na mga kaspero, yung pauwi na sana kami nung hapon. Meron tayong narinig na isang putok mga kaspero. Ang hirap bilang isang manumanong namamana kapag ganitong sitwasyon, dahil hindi natin alam kung anong mangyayari sa atin dito sa ilalim dahil sa sobrang lakas ng putok na yun mga kaspero. Ang layo noon, nasa 8 kilometers sa sinisisira namin mga kaspero, pero ang lakas pa rin. Kaya shout out sa mga lahat ng free dive spearfishing natin, lalong lalo na po sa ating mga sikat na spearfishing master. Ayan, kay Joy Adventure, Dreams Adventure, Harabas, ayan, tsaka kay Master AJ. Lahat po ng mga lokal spiro, mag-iingat po tayo lagi. Laging secured yung ating pamamana. Manalangin tayo palagi mga kaspero. Good morning mga kaspero. So pauwi na tayo. Dito na tayo ngayon sa Boracay, sa Tambisaan. So dito na tayo nakapag-video kagabi kasi medyo malakas at saka pagod na rin kami mga kaspero. Kaya na yung mga kaspero natin, oh.
kaspero natin dito sa taas. Yan. Walang kita, Mega. Okay, malapit na tayo mga kaspero. At dadaong na tayo. Tapos i-arrange na natin yung mga isda. So, may mga styro naman dyan. Styro na natin ilagay. Kasi nasa storage yung mga kaspero. Mga kaspero, ito na yung mga nadali natin lahat-lahat. Ayan. Oh. Ang buya ba? Ang buya. Ang buya. Anong tawag ya? Mamaya ka to, Day? Oh. Ha? Oh. Hello. Yaw nang kagong nagano kita. Tingnan mo ay. Ayan na tunawag na